Pansamantalang nagpahinga ang 5 magkakaibigan sa lilim ng punong kahoy. Mahaba-haba rin ang kanilang lalakbayin bago makarating sa lugar ng Sitio Karimlan, kung saan matatagpuan ang mga kakaibang mga bato na kanilang ginagawang mga koleksyon at binibenta sa mga turista. Sinabi ni Nestor sa mga kaibigan na ang kakilala niyang si Luisito ay sa Sitio Karimlan pumupunta sa tuwing maghahanap ng iba't ibang uri ng mga bato na ginagawa nitong mga agimat, anting-anting at kung ano-ano pang mga palamuti. Malaki-laki ang kita nito kumpara sa mga ordinaryong bato na kanilang natatagpuan sa pangkaraniwang gubat. Ayon daw kay Luisito, may malaking kuweba raw doon na nagtataglay ng mga hindi pangkaraniwang mga batong kumikinang na tiyak magugustuhan ng mga dayuhan nilang kakilala. Kung kaya't ganoon na lamang ang pagnanais ni Nestor na makapunta sa nasabing lugar kasama ang kanyang mga kaibigan. Itinuro ni Luisito ang daan papunta sa Sitio Karimlan at binigyan pa niya si Nestor ng mapa. Naging hanap buhay na nilang magkakaibigan ang pagbebenta ng mga kakaibang mga bato. Minsan ay nakakakuha rin sila ng mga ginto sa mga liblib na kuweba na kanilang pinupuntahan. Bagamat delikado ang kanilang ginagawa, ay masaya pa rin silang magkakaibigan sa tuwing pumupunta sa mga mapanganib at liblib na lugar. Malayo-layo pa ang lugar ng Sitio Karimlan. Mga 4 na kilometro pa ang ating lalakarin. Sambit ni Nestor habang nakatingin sa hinahawakan nitong mapa. Nakaramdam naman ng gutom sina Miguel at Pio, kung kaya't inilabas ng dalawa ang baon nilang pagkain at binigyan din ang mga kasama. Palubog na rin ang haring araw, kung kaya't napagpasyahan ng magkakaibigan na doon na muna magpalipas ng gabi. Inilatag nila ang dalang tent sa malawak na bahagi ng damuhan at humiga roon. Lumalalim na ang gabi. Gumawa sila ng siga upang sa gayon ay makapagbigay liwanag sa madilim na paligid. Ilang sandali ay naiihi si Pio kung kaya't pumunta siya sa di kalayuan. Binuksan niya ang kanyang pantalon at pasipol-sipol pang nagpakawala ng ihi habang napapapikit. Marahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Naaninag ng kanyang paningin ang isang malaking paniki na kumakain ng patay na hayop. Natakot si Pio sapagkat noon lamang siya nakakita ng hindi pangkaraniwang paniki na mayahalin tulad sa laki ng tao. Dali-dali niyang isinara ang zipper ng kanyang pantalon at paupong nagtago sa talahiban. Bigla niyang natampal ang kanyang bibig nang bahagya itong napatingin sa kanyang kinaroroonan. Ngumunguya pa ito ng laman ng hayop at tumatalsik pa ang dugo sa bibig ng taong paniki. Nakita ni Pio ang nagbabaga nitong mga mata at ang matutulis nitong mga ngipin. Napansin ng binata na nagpalinga-linga pa ang malaking paniki sa paligid at napahinto sa pagkain nang maramdaman na may papalapit na tao sa kanyang kinaroroonan. Pio! Bakit ba ang tagal mo riyan? Ano na bang nangyayari sa'yo? Sigaw ni Nestor. Naaninag ni Pio na marahang lumakad ng paatras ang paniki papunta sa kasukalan. Bago nito pinagaspas ang malalaki nitong mga pakpak nang marinig ang tinig ni Nestor. Nadatnan ng binata na nakaupo ang kaibigan na nooy nagkukubli sa talahiban. Kapwa silang napatingala nang marinig ang malakas na pagpapagaspas ng malaking paniki patungo sa himpapawid. Pre, hindi yun pangkaraniwang ibon. Malaking paniki na parang aswang. Hindi ko matukoy pero nararamdaman kong delikado ang lugar nating nilalakbay. Nauutal na paliwanag ni Pio. Sus, ngayon ka pa naduwag. Ilang gubat na ang ating napuntahan na wala namang masamang nangyari sa atin.
Natatawang sambit ni Nestor sa kaibigan. Pumasok na lamang si Pio sa loob ng tent upang magpahinga. Kinuha niya ang kanyang bag at napansin ang basang bulsa nito. Naalala niya na iniligay niya roon ang bote ng langis na ibinigay sa kanya ni Lola Candida na isang manggagamot. Sinabi ng kanyang lola na bumubula ang langis kung may hindi pangkaraniwang nilalang sa kanilang paligid. Kinabukasan ay maagang nagising ang magkakaibigan upang simulang muli ang paglalakbay papunta sa lugar ng Sitio Karimlan. Nilakad nila ang masukal at matarik na daan. Ilang sandali ay may nakasalubong silang isang matandang kubang lalaki na nooy matalim na nakatingin sa kanila. Tinanong ni Nestor ang matandang kuba kung tama ba ang daan na kanilang tinatahak papunta ng Sitio Karimlan. Napaismid lamang sina Nestor at ang tatlong binata maliban kay Pio nang marinig ang sinabi ng matandang lalaki na wag na lamang silang tumuloy sa lugar na kanilang hinahanap sapagkat sadyang delikado doon. Pre, umuwi na kaya tayo? Narinig niyo ba sinabi ni Manong? Delikado ang lugar na yun. Sa ibang lugar na lang kaya tayo maghanap ng mga bato. Kinakabahang sambit ni Pio. Subalit, pinagtawanan lamang siya ng kanyang mga kaibigan at sinabing umuwi na lamang mag-isa. Maya-maya ay napatigil sila sa pag-uusap nang mapansin ang mga kababaihang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Nariyan na sila. Umalis na kayo rito hanggat hindi pa huli ang lahat. Sambit ng matandang kubang lalaki sa mga binata bago nilisan ang mga ito. Nagkatinginan sina Pio at ang matanda na animoy pinaparating sa binata ang kanyang babala. Hinatid ng tingin ni Pio ang matandang lalaki sa kasukalan hanggang sa mawala ito sa kanyang paningin. Naibsan ang pangamba ng mga binata tungkol sa sinabi ng kubang matanda nang matanaw ang papalapit na mga dilag sa kanilang kinaroroonan. Napamangha ang magkakaibigan sa kagandahang taglay ng mga babae na sumalubong sa kanila. Mapuputi na animoy, minsan lamang naaarawan. Mahahaba ang mga buhok na hanggang bewang. Mapupungay rin ang nangaakit na mga mata. Nilapit ng isang babae ang magandang mukha nito sa mukha ni Yves. Nang tuluyan nang makalapit sila sa grupo ng mga kalalakihan. Hindi makapaniwala si Yves na tila natipuhan siya ng isang magandang babae. Bagamat nooy walang nagkakagusto sa kanya at halos ayaw sa kanya ng mga babaeng kanyang nililigawan. Saan kayo pupunta, mga Ginoo? Tanong ng babae habang nilalapit ang magandang mukha nito sa pisngi ni Yves. Nagkatitigan sina Yves at Laura. Hindi maitago ang pamumula ng pisngi ng binata sapagkat halos maghalikan na silang dalawa. Tila namanhid ang katawan ni Yves dahil sa hindi makapaniwalang inasal ng babae. Napangiti ng bahagya si Laura nang makita ang reaksyon ng binata. Dahan-dahan niyang inilayo ang kanyang muka sa mukha ni Yves. Nagsitawanan ang mga kasama nitong mga babae at masayang kinausap ang mga binata. Siniko ni Pio si Yves upang mahimasmasan dahil tila estatwa itong nakatayo habang patuloy na tinititigan ang nangaakit na si Laura. Ilang sandali ay palinga-linga ito sa mga kasama at tila nahihiya sa kanyang reaksyon. Sinabi ni Nestor sa mga dalaga na hinahanap nila ang lugar ng Sitio Karimlan. Ipinakita pa niya sa mga babae ang mapa na kanyang hawak. Maya-maya ay nagkatinginan ang mga babae at sinabing doon sila nakatira at hinikayat ang mga binata na sumama na lamang sa kanila
patungo sa sitio Karimlan. Pagdating sa naturang lugar, ay malugod na pinaunlakan ni na Laura ang mga binatang nagawi sa kanilang lugar. Subalit hindi maintindihan ni Pio ang pangambang nararamdaman, bagamat maganda naman ang pakikitungo ng mga kababaihan sa kanila. Napamangha ang mga binata nang tuluyan ng makapasok sa sitio Karimlan. Halos nagagandahang mga kababaihan lamang ang naroon. Kakaiba ang lugar na yon kumpara sa lugar na kanilang napuntahan. May mga malalaking mga bato na animoy nagtataglay ng mga ginto sa loob at mga diamanteng sanhi ng pagkinang ng mga bato. Nangislap ang mga mata ng magkakaibigan sapagkat yun na ang kanilang pagkakataon na makakuha ng maraming ginto at mga diamante. Hindi sila nabigo sa paghahanap ng lugar na yun kahit na malayo pa ang kanilang nilakbay. Sinamahan pa sila ni Laura patungo sa malaking kuweba. Nahuli sa paglalakad si Pio dahil sinisipat ng kanyang paningin ang bawat daan na kanilang dinaraanan. Nagulat ang binata nang biglang may humawak sa kanyang braso. Isang magandang dalaga na nooy mababanaag ang pag-aalala sa kanyang maamong mukha. Ginoo, umalis na kayo habang maaga pa. Pakiusap, umalis na kayo rito. Sambit ng magandang dalaga sa mahinang boses. Napalingon si Laura sa kinaroroonan ni Pio at ng dalagang kausap nito. Napatingin ang dalagang si Yuna kay Laura. Bahagyang napangiti siya sa babae at nagbago ang nooy may pag-alalang mukha at napalitan ng kasiyahan. Napatingin siyang muli kay Pio at inulit muli ang sinabing babala, subalit sa masayang reaksyon ng kanyang mukha. Binitawan ng dalaga ang braso ni Pio at napayuko. Hinayaan niyang sumunod ang binata sa mga kaibigan nito at kay Laura. Pagpasok nila ng kuweba, ay bumungad sa kanila ang mga nagliliparang mga paniki na nabulabog nang sila ay pumasok sa loob. Maaari kayong kumuha ng mga batong nais nyo. Sa isang kondisyon, manatili kayo rito ng ilang araw. Nakangiting sambit ni Laura. Nagsitawanan ang magkakaibigan dahil sa isip nila ay madali lamang ang kondisyon ni Laura. Sino ba naman ang hindi gugustuhing manatili roon kung ang nakapalibot ay ang mga nagagandahang mga dilag? Hindi makapaniwala ang mga binata nang makakuha ng mga diamante at gintong bato sa kuweba. Hindi sila nagkamali sa pagsunod sa payo ni Luisito. Ilang sandali ay napagod sila sa pagkuha ng mga bato. Kung kaya't napagdesisyonan nilang lumabas ng kuweba. Naroon pa rin si Laura na naghihintay sa kanila upang ihatid sila sa kanilang matutulugan. Napamangha ang mga binata sa magandang pakikitungo ni na Laura at ng mga kasama nito sa kanila. Sila pa ang pinahintulutan na makakuha ng mga kakaibang uri ng mga bato at gusto pa silang manatili roon. Dinala sila sa isang bahay. Bawat isa sa kanila ay inihatid sa kanilang silid. Pagdating sa silid, ay may mga pagkain na nakahain sa lamisita. Hindi mapakali si Pio sapagkat malakas ang kabog ng kanyang dibdib. Pakiwari niya'y may masamang mangyayari sa kanila. Naalala niya ang sinabi ng kubang matanda, maging ang sinabi ni Yuna sa kanya. Dali-dali siyang pumunta sa silid ng kanyang mga kaibigan. Kinumbinsi niya ang mga ito na umalis na silang 5 dahil nakuha na naman nila ang mga batong kanilang pakay. Subalit naging bingi lamang ang mga ito sa pakiusap ni Pio. Ano ka ba, Pio? Mag-enjoy muna tayo rito.
Mga magaganda pa naman ang nakapalibot sa atin. Tugon ni Ives na nooy nakadungaw sa bintana at mababanaag ang pagkasabik sa mga babae. Maya-maya ay may dumating na isang babae sa kwarto ni Ives, kung kaya't pinalabas niya si Pio upang makapag-usap sila ng babae. Paglabas ni Pio ng kwarto ni Ives, ay nasalubong niya ang 4 na babae na patungo rin sa kani-kaniyang kwarto ng mga kaibigan. Alam na ni Pio kung ano ang susunod na mga mangyayari dahil sa mga maiiksing damit na suot ng mga ito. May nakatayong babae rin sa labas ng kanyang kwarto na animoy naghihintay sa kanya. Pakiusap. Ayoko nang gusto mong mangyari. Gusto ko na lang magpahinga, miss. Subalit, hinawakan pa rin ng babae ang kanyang kamay at hinimas ang kanyang dibdib. Matindi ang pagpipigil ni Pio sa babae sapagkat nararamdaman niya na hindi tama ang ginagawa nito. Pumasok siya sa kanyang silid at sinarado ang pinto. Ilang sandali ay may kumatok sa pintuan. Pagbukas niya ay bumungad si Laura sa kanyang harapan at tinanong siya kung bakit ayaw niyang magpakasaya katulad ng kanyang mga kaibigan. Sinabi ni Pio na gusto lamang niyang magpahinga at walang balak na magpakasaya kasama ang babae na nangaakit sa kanya. Natanaw niya ang babae sa likuran ni Laura na handang pumasok sa kanyang silid sa oras na pumayag siya sa kagustuhan ng mga ito. Sinaradong muli ni Pio ang pintuan ng kanyang kwarto at nahiga sa kama. Naririnig niya ang mga ungol ng kanyang mga kaibigan, maging na mga babaeng kapareha ng mga ito. Batid niyang lubusang nagpakasaya ang mga kaibigan, samantalang siya ay matindi ang pangambang nararamdaman. Sumapit ang hating gabi. Nalimpungatan si Pio mula sa pagkakatulog nang may marinig na ingay na nagmumula sa labas ng bahay. Sumilip siya sa bintana at naaninaw niya mula sa labas ang tila malalaking mga paniking nagtitipon-tipon habang nakatingala sa bilog at maliwanag na buwan. Isang uri ng mga aswang na mayahalin tulad sa paniki. May malalapad na mga pakpak, matutulis ang mga ngipin, bilugan ang mapupulang mga mata, may mahabang tenga, matatalim at matutulis ang mga kuko sa kamay at mga paa. Sila ay tinatawag na kubot na aswang. Namilog ang mga mata ng binata nang makita si Laura na pinaliligiran ng mga taong paniki kasama ang isang lalaking nakayakap sa baywang nito. Hindi maaninaw ni Pio ang mukha ng lalaki sapagkat nakatalikod ito. Dali-daling binuksan ni Pio ang pintuan ng kanyang silid upang gisingin ang kanyang mga kaibigan. Subalit laking gulat niya nang may lumabas na mga taong paniki sa bawat silid ng kanyang mga kaibigan. Kung kaya't bumalik siyang muli sa kanyang kwarto upang magtago. Ibig sabihin, mga aswang ang mga babaeng nakatira dito? Bulalas ni Pio sa kanyang isipan. Napagtanto niya na tama ang babalang sinabi ng kubang matanda at ni Yuna sa kanila. Ngunit ang mga kaibigan niya ay nagmatigas at nanaig ang kanilang pagnanasa sa mga nangaakit na kababaihan. Dahan-dahang lumabas muli ng silid si Pio upang gisingin ang mga kaibigan at tumakas mula sa angkan ng mga aswang kubot. Subalit laking gulat niya nang makita ang isang aswang sa kanyang harapan at galit itong nakatitig sa kanya. Saan ka pupunta? Akala mo ba'y makakatakas pa kayo rito? Sambit ng aswang
habang siya ay nahawakan ng mahigpit sa kwelyo ng kanyang damit. Malakas na sumigaw si Pio upang magising ang kanyang mga kaibigan. Subalit mahimbing ang tulog ng mga ito dahil sa pagod na gawa ng kanilang kapusukan. Kinaladkad ng isang kubot na aswang si Pio papunta kay Laura at sinabing may balak itong tumakas. Inutusan ni Laura ang mga kampon na ilagay na lamang si Pio sa kulungan ng mga bihag na sumasalungat sa kanilang mga plano. Ganon na lamang ang paghingi ng tulong ni Pio at pagsisigaw. Namilog ang mga mata ng binata nang matanaw ang nanganganak na 2 aswang kubot na pinaliligiran ng mga kapwa aswang. Sabay-sabay na inihintay ng mga ito ang pagsilang ng mga sanggol na magpapatuloy ng kanilang lahi. Samantala, walang kaalam-alam ang mga kaibigan ni Pio sa panganib na nag-aabang sa kanila mula sa kamay ng mga kubot na aswang. Hindi makapaniwala si Pio, nakuta ng mga aswang ang lugar na kanilang napuntahan. Sa likod ng kagandahan ng mga babaeng nakatira doon, ay may masama palang hangarin sa mga dayong napapagawi sa kanilang lugar. Napapangawi na lamang si Pio sa sakit ng kanyang katawan na dulot ng pagkakaladkad sa kanya ng aliping kubot na aswang. Ilang sandali ay napahinto sila sa isang malaking kuweba. Naririnig ni Pio ang mga boses ng ibang kalalakihan na nagmamakaawa na sila ay pakawalan. Maya-maya ay naaninag ni Pio na binuksan ng aswang kubot ang kulungan na gawa sa kahoy at malakas siyang binalibag nito papasok sa loob ng kulungan. Napahalukip-kip si Pio dahil sa sakit na naramdaman. Matapos siyang ikulong ng aswang kubot, ay agad itong lumabas ng kuweba at bumalik sa pagtitipon. Naaninag ni Pio ang mga katabing kulungan. Tinanong niya ang katabing bihag na lalaki kung bakit sila kinulong imbis na gawing pagkain. Nagpaparami sila ng lahi. Tayo ang gagawing alipin gamit ang ating katawan upang buntisin ang mga kababaihang aswang, sapagkat bihira lamang sa kanilang angkan ang magkaroon ng lalaking anak. Paliwanag ng lalaking. Sinabi pa ng lalaking nagpakilala sa pangalang Sebastian na kung hindi sila papayag sa kagustuhan ng mga aswang kubot, ay papatayin sila ng mga ito at gagawing pagkain. Marami na rin ang sumalungat at nakipaglaban sa mga aswang. Subalit nabigo ang mga ito at sa kamatayan ang kinahantungan. Ang natirang mga kalalakihang bihag ay naging sunod-sunuran na lamang sa kagustuhan ng mga aswang. Sila'y nakikipagsiping sa mga babaeng naroon. Nanindig ang mga balahibo sa buong katawan ni Pio nang marinig ang sinabi ng lalaki. Buong buhay niya ay wala siyang naging karanasan sa mga ganoong bagay. Nagdalawang isip siya kung matatakot ba o masisiyahan ang kanyang mga kaibigan sa pamamaraan ng mga aswang, sapagkat batid niyang madaling matukso ang mga ito sa magagandang babae. Nag-isip ng paraan si Pio upang makalabas ng kulungan, subalit matindi ang pagkakasarado nun. Maya-maya ay minaaninag siya na pumasok na 2 babae sa kuweba. Batid niyang nagpalit ng anyo ang mga ito bilang tao. Kinalagan ang 2 bihag na lalaki at inakay palabas ng kulungan. Binigyan nila ang mga ito ng makakain upang sa gayon ay magkaroon ng lakas sa susunod na magaganap. Batid ni Pio na tuluyan ng sumapit ang umaga dahil sa sinag ng araw na nagbibigay liwanag sa kuweba. Naaaninag ng kanyang paningin ang isang babaeng papalapit sa kanyang kulungan. Namilog ang kanyang mga mata nang makita si Laura. Sa likuran niya
ay ang kakilala nilang si Luisito na siyang dahilan kung bakit sila napadpad sa naturang lugar. Napagtanto ni Pio na may relasyon sina Laura at Luisito dahil sa naghalikan ang mga ito sa kanyang harapan. Napagtagpi-tagpi niya ang mga pangyayari na si Luisito ang nagdadala ng mga bihag sa sitio Karimlan upang mapanatili ang pagpaparami ng lahing kubot na aswang. Si Luisito ay isang normal na tao, subalit nabighani siya sa kagandahan ni Laura at pumayag sa mga kagustuhan ng kasintahan. Bagamat masama ang hangarin ng babaeng aswang, ay walang pagdadalawang isip na naging sunod-sunuran si Luisito sa kagustuhan ng pinakamamahal niyang si Laura. "Paano ba yan, mahal? May pagsasaluhan na naman kayong pagkain." Pangising tugon ni Luisito habang nakatingin kay Pio. Sumenyas si Laura sa kanyang mga kampon na buksan ang kulungan ni Pio upang sa gayon ay may handanan nila ang binata na gawing pagkain. Hinawakan ng dalawang babae ang magkabilang braso ni Pio. Kinaladkad nila ang binata patungo sa lugar kung saan nila tinatadtad ang katawan ng mga taong bihag. Ganoon na lamang ang pagmamakaawa ng binata kay Laura at sa mga babaeng gustong pumatay sa kanya. Mahal na Reyna! Mahal na Reyna! Huwag niyo po siyang patayin! Ako nang bahala sa kanya! Ako ang sisiping sa kanya! Reynang Laura! Hinihingal na sigaw ni Yuna. Napatingin si Pio kay Yuna. Nagulat siya sa sinabi ng dalaga. Napangisi si Laura sapagkat yun ang kauna-unahang beses na nagpresenta si Yuna na magkaroon ng kapareha at handa na itong magparami ng lahi. Marahang lumapit si Yuna kay Pio upang iligtas ang binata mula sa kamatayan. Sumang-ayon na lamang si Laura sa dalaga at binigyan ng pangalawang pagkakataon ang binata upang mabuhay. Ngunit kapalit nun ay ang magiging alipin at magparami ng lahi sa pamamagitan ng magiging anak ng mga ito na magiging aswang kubot. Inakay ni Yuna si Pio papunta sa kanyang kubong tinutuluyan. Pagdating doon ay ginamot niya ang binata. Tinanong ni Pio kung aswang kubot din ba ang dalaga. Tumango lamang ito at napatingin sa mga mata ng binata. Ipinaliwanag ni Yuna kay Pio na sinabi lamang niya yon kay Laura upang iligtas ang binata mula sa kapahamakan. Nagulat ang dalawa nang biglang bumukas ang pintuan ng kubo. Sinisigurado ng isang alipin ni Laura na tinutupad ni Yuna ang kanyang ipinangako na siya ang bahala sa binata. Mabilis na hinalikan ni Yuna si Pio sa labi. Yun ang kauna-unahang halik ni Pio. Hindi maitago ang pamumula ng kanyang pisngi at tila na kuryente ang buo niyang katawan. Nagkatitigan silang dalawa at kapwa lamilog ang mga mata. Ilang sandali ay nilisan ng babae ang dalawang nagahalikan at nang masigurado na hindi nakatakas ang binata. Marahang inilayo ni Yuna ang kanyang labi sa binata, subalit tila namanhid pa rin ang buong katawan ni Pio at patuloy na tinitigan ang maamong mukha ng dalaga. Patawad, ginawa ko lamang yun upang hindi nila mahalata na nagkukunwari lamang tayo. Sambit ni Yuna na nooy nahihiya sa kanyang inasal. Ipinaliwanag ng dalaga na gusto niyang tulungan ang binata upang makatakas sa kanilang lugar. Sinabi rin niya kay Pio na hindi lahat ng aswang kubot ay masama. Tanging hayop lamang ang kanyang kinakain, hindi katulad ng kanyang mga kasama na nambibiktima sa mga karatig uok. Samantala,
Tuluyan nang nahumaling ang mga kaibigan ni Pio sa magagandang dilag na nakapalibot sa kanila. Wala silang kamalay-malay na ang kanilang nakakasiping na magagandang babae ay ang mga aswang kubot kapag sumapit na ang dilim. Sa kabilang banda, malalim na ang gabi, ngunit matindi pa rin ang kapusukan ni Yves habang ninanamnam ang mga labi ng kanyang kaparehang si Paulina. Napapapikit pa ang binata sa sarap na nararamdaman. Tila nakukuryente ang katawan sa tawag ng laman. Dahil sa madilim ang kwartong inuukupa, ay hindi niya nakikita ang pagbabago ng anyo ng kanyang kaliig. Nagtaka si Yves kung bakit parang gumaspang ang nooy malambot na labi na kanyang hinahalikan. Nakakaparin niya ang balat ng kapareha na animoy naglalangis. Iminulat ni Yves ang kanyang mga mata sa tulong ng sinag ng buwan na pumapasok sa siwang ng bintana, ay naaninaw niya ang isang malaking paniki na may hahalin tulad sa laki ng tao. Tumutulo pa ang laway na nakapaibabaw sa kanya. Sumigaw si Yves dahil sa takot sa aswang kubot na nakadagan sa kanya. Itinulak niya ito upang makalayo sa hubad niyang katawan. Ayaw mo bang magpakasaya, aking irog? Turan ng aswang habang matalim na nakatitig kay Yves. Maging ang aswang ay hindi namalayan ang pagbabago ng kanyang anyo dahil sa init at umaalab na pangyayaring nagaganap. Kinapa niya ang sarili at doon niya napagtanto na nagpalit siya ng anyo bilang aswang kubot. Hinampas siya ni Yves ng lamisita na katabi ng kamang kanilang hinihigaan. Mabilis na binuksan ng binata ang pintuan at tumakbo palabas ng kwarto. Naririnig din niya ang takot na palahaw ng kanyang mga kaibigan. Natanaw niyang sumusunod si Danilo sa kanya palabas ng bahay habang hinahabol din ng aswang kubot. Nagsipulasan ang mga binata patungong gubat, subalit hinabol sila ng mga aswang hanggang sa mahuli silang muli ng mga ito. Nagpambuno si Danilo at ang isang aswang kubot. May nakapasyang sanga ng kahoy at malakas na sinaksak yun sa liig ng aswang na humihila sa kanya. Nakita ni Laura ang ginawa ni Danilo sa kampon nito, kung kaya't nagpalit siya ng anyo bilang aswang kubot at mabilis na lumipad patungo sa binata. Walang awa niyang sinakmal ang lieg ni Danilo hanggang sumirit ang sariwang dugo nito. Sumenya si Laura sa iba niyang kampon. Talantakan na ng mga ito ang katawan ni Danilo. Dali-dali silang lumipad patungo sa nangingisay na katawan ng binata at niluray-luray ang katawan nito. Sa di kalayuan ay kitang-kita ni Pio kung paano pinagsaluhan ng mga aswang kubot ang katawan ng kaibigan. Akmang tutulungan pa sana niya ito, ngunit pinigilan siya ni Yuna. Hinila siya ni Yuna upang makalayo sa mga aswang, at yun ang pagkakataon na makatakas sa sitio Karimlan. Nagpalit ng anyo si Yuna bilang aswang kubot. Napaatras pa ang binata nang makita ang kakaibang itsura ng dalaga. Subalit sinabi ni Yuna na kailangan na nilang umalis bago sila makita ng mga kasama nitong aswang. Sumampa si Pio sa likod ng dalagang aswang kubot. Malakas na pinagaspas ng dalagang aswang ang malalapad nitong mga pakpak at lumipad sa himpapawid. Napahinto sa pagpapagaspas ng pakpak ang dalagang kubot na aswang nang makita sa kanyang harapan ang reyna ng mga aswang na si Laura. Hinampas ni Laura ng malalapad na mga pakpak ang nooy tumatakas na binata at ang alipin nitong si Yuna. Napasubsob ang dalagang aswang sa damuhan kasama ang binata. Batid ni Pio
na nasaktan ang dalagang kubot sa ginawa ng reynang aswang. Pagkababa ng reynang aswang mula sa himpapawid, ay malakas niyang inapakan ang ulo ng dalagang kubot, kung kaya't nagpupumiglas ito dahil sa nasaktan. Kumuha ng bato si Pio at pinukol sa reynang aswang. Natamaan ito sa balikat, kung kaya't napalingon ito sa kinaroroonan ng binata. Bitawan mo siya, reynang aswang! Kung ayaw mong gilitan namin ang lieg ng pinakamamahal mong sinungaling na si Luisito! Sigaw ni Nestor na nooy tinututok ang maliit na kutsilyo sa leeg ng lalaki. Napalingon ang reynang aswang kay Nestor. Nagngingit-ngit sa galit na binitawan nito si Pio upang pakawalan ni Nestor ang kanyang kasintahan. Ilang sandali ay siniko ni Luisito sa sikmura si Nestor, kung kaya't nabitawan ng binata ang kutsilyong hawak. Nagpagulong-gulong sila sa mayayabong na mga damuhan. Sinakal ni Luisito si Nestor hanggang sa lumuwa ang dila dahil sa higpit ng pagkakapiga nito. Maya-maya ay sumuka ng dugo si Luisito at lumuwag ang pagkakasakal nito kay Nestor. Habol hiningang kinapa ni Nestor ang kanyang liig. Naaninag niya ang matandang kuba na nakatayo sa kanyang harapan. Sinaksak ng matandang kuba si Luisito sa dibdib gamit ang pinatulis na kawayan. Samantala, takam na takam ang mga kubot na aswang habang nilarantakan ang katawan ni Yves nang mahuli nila ang binata. Napaluhan na lamang si Pio nang matanaw ang sinapit ng kaibigan. Marahan siyang tumayo upang ihanda ang sarili sa pagsugod ng reynang aswang sa kanya. Mahigpit niyang hinawakan ang nadampot na sanga ng kahoy at itinago yun sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang lumakad patungo sa dalagang kubot na si Yuna sapagkat nangihina pa ito dahil sa lakas ng pagbagsak mula sa himpapawid. Napangisi ang reynang aswang na ipinagaspas ang malalapad niyang mga pakpak upang sugurin muli si Pio, sa inaakalang nagawagi ang kanyang kasintahan laban kay Nestor. Hinahambalos siya ni Pio gamit ang sanga subalit tila hindi ito nakakaramdam ng sakit. Napangisi ang reynang aswang nang matanaw ang papalapit na kasintahan. Napahinto siya sa pagsugod kay Pio nang makitang may nakatarak na pinatulis na kawayan sa lumalakad na katawan ni Luisito. Ilang sandali ay biglang humandusay ang katawan ng lalaki sa lupa nang bitawan ni Nestor ang kawayan na lumusot sa katawan ni Luisito. Ganoon na lamang ang palahaw ng reynang aswang nang makita ang walang buhay na kasintahan. Ipinagaspas niya ang kanyang mga pakpak patungo kay Nestor upang ipaghiganti ang yumaong mahal. Malakas niyang hinawakan ang ulo ni Nestor at walang awang sinakmal ang leeg ng binata. Tumatalsik pa ang sariwang dugo na lumalabas sa leeg nito. Gamit ang mga matutulis na mga kuko ay dinukot ng reynang aswang ang puso ng binata. Malakas na palahaw ng reynang aswang ang umalingaw-ngaw sa loob ng kagubatan dahil sa pagkamatay ni Luisito na kanyang minamahal. Napatigil sa pagsalo-salo sa laman ng mga biktima ang mga aswang kubot nang marinig ang hinagpis ng kanilang reyna. Lumipad sila patungo sa kinaroroonan ng kanilang mahal na Reyna Laura. Tumambad sa kanilang harapan ang nooy walang buhay na si Luisito na akay-akay ng reynang aswang. Napalingon si Laura sa kinaroroonan ni Pio at ng matandang kuba na nooy ginigising ang aswang kubot na si Yuna. Gusto pa sana niyang sugurin ang binata at ang matanda. Subalit nararamdaman na niya ang pagsapit ng umaga. Kailangan na nilang magpalit ng anyo at bumalik sa sitio Karimlan. Babalikan ko kayo! Pagbabalik
babayaran ninyo ang ginawa nyo sa akin, Luisito. Galit na turan ng reynang aswang. Mabilis niyang ipinagaspas ang malalapad niyang mga pakpak. Akay-akay ang katawan ng kasintahan bago pa man sumikat ang araw. Dali-daling dinampot ng mga alagad na aswang ang walang buhay na si Nestor upang doon na nila pagsaluhan ang katawan nito sa sitio Karimlan. Matalim na tingin ang iginawad ng mga kubot na aswang sa matandang kuba at kay Pio bago nila nilisan ang naturang lugar. Paglaon, unti-unting nagbago ang anyo ni Yuna. Ang nooy pangit at nakakasindak na anyo ay napalitan ng maamong muka. Napag-alaman ni Pio at ng matandang kuba na si Mang Pedring na nagkaroon ng matinding sugat sa ulo si Yuna. Sanhi nang bumulusok ito mula sa himpapawid. Tumama ang ulo ng dalaga sa malaking bato kung kaya't nawalan ito ng malay. Nagmadaling binuhat ni Pio ang hubong katawan ni Yuna. Isinama sila ni Mang Pedring sa tagong kuwebang tinitirhan nito at ginamot ang dalagang kubot na tumulong sa kanila. Sa kabilang dako, matindi ang pagtangis ng reynang kubot na aswang na si Laura habang niyayakap ang bangkay ni Luisito. Dinukot niya ang puso ng lalaking pinakamamahal at kinain. Sa pamamaraang yun ay mananatili ang pagmamahal ni Luisito sa kanya. Isinumpa niya na maghihiganti siya sa mga taong pumatay kay Luisito, lalo na sa kampon niyang si Yuna na nagtraidor sa kanya at itinakwil ang angkan ng mga aswang para lamang sa kaligtasan ng isang lalaking naging alipin. Marahang dinadampi ni Pio ang dinikdik na halamang gamot sa sugat sa ulo ni Yuna. Hindi pa nagkakamalay ang dalaga kung kaya't matindi ang pag-alala ng binata. Hindi niya may pagkakaila na simula nang halikan siya ng dalaga ay hindi na nawaglit sa kanyang isipan ang pangyayaring yun. Ilang sandali ay unti-unting iminulat ni Yuna ang mga mata at nagpalingalinga sa paligid. Mababanaag ang pangamba sa mukha ni Yuna kung kaya't napangiti si Pio. Ligtas na tayo, Yuna. Dito tayo. Saan tinitirhan ni Mang Pedring? Mahinang sambit ng binata. Maya-maya ay pumasok si Mang Pedring sa maliit na kuwebang tinitirhan at binigyan ng nilagang saging ang dalawa. Tago ang lugar na yon dahil sa mga baging na nakasabit sa paligid ng kuweba. Kinausap ng matandang babae ang dalawa na hindi pa rin sila ligtas mula sa paghihiganti ni Laura at ng mga kasama nito. Lalo na at napatay nila ang kasintahan nitong si Luisito. Nanatili sina Yuna at Pio sa tinitirhan ni Mang Pedring. Ang matandang kuba na lamang ang naghahanap ng kanilang makakain sapagkat alam niya ang daan pasikot-sikot sa gubat. Napag-alaman ng dalawa na ayon na rin sa kwento ni Mang Pedring na isa itong manggagamot. Napadpad si Mang Pedring sa kagubatan dahil napagkamalan ng mga taga-baryo na siya ang aswang na pumapatay sa kanilang lugar at tinawag na peking manggagamot na aswang. Kung kaya't kinuyog siya ng mga tao dahilan ng kanyang paglisan sa baryo at nagsimula na lamang manirahan sa gubat. Hindi kubang ipinanganak si Mang Pedring. Yun ang naging sanhi ng pagpalo ng isang taong nagalit sa kanya nang mapagkamalan siyang aswang. Lingid sa kaalaman ng mga tao na ang pagkawala ng mga tao sa baryo ay kagagawan ni na Laura at ng mga kasamahang mga kubot na aswang na nagaanyo bilang magagandang mga babae tuwing sumisikat ang araw. Simula nang hatawin ng kahoy ang likod ni Mang Pedring, ay hindi na muling nakatayo ng diretsyo ang naturang matanda. Naging ganap na siyang kuba sa paglipas ng panahon. Samantala,
Tumayo si Yuna at tiningnan ang mga halamang gamot at mga langis na ginawa ni Mang Pedring. Ipinahid niya sa kanyang katawan ang langis upang maibsan ang pananakit ng kanyang katawan. Nabaling ang kanyang paningin sa isang lumang litrato katabi ng mga bote. Tiningnan na maigi ni Yuna ang litratong yun na animoy may naalala. Maya-maya ay pumasok sa loob ng kuweba si Mang Pedring at may dalang mga prutas. Sinalubong siya ni Yuna at ipinakita ang lumang litrato. Tinanong siya ng dalaga kung kaano-ano ba ng matandang lalaki ang babaeng nasa larawan. Siya si Rowena, ang aking kapatid. Subalit hindi ko na siya nakitang muli. Malamlam ang mga matang sagot ni Mang Pedring. Umiyak na niyakap ni Yuna ang matandang lalaki. Sinabi niya sa matanda na kawangis iyon ng kanyang ina na Rowena rin ang pangalan. Nagulat si Mang Pedring nang sabihin yun ni Yuna. Napagtanto niya na nagkatotoo ang kanyang hinala na nabihag ng mga kubot na aswang ang kanyang kapatid. Dahil huli niyang nakita ito na may kausap na mga magagandang babae. Simula noon ay hindi na niya nakita pang muli ang kapatid. Ikinuwento ni Yuna na 8 taong gulang siya noon nang mapagpasyahan ng kanyang ama't ina na tumakas mula sa kamay ng angkan ng mga kubot na aswang. Sumalungat ang kanyang ina sa pamumuno ni Laura sapagkat napamahal na ito sa kanyang amang si Poldo. Naawa na ang kanyang inang si Rowena sa kanyang ama dahil sa pangaalipin ni Laura at ibang mga kalahi. Kung sino-sino na lamang ang pinapasiping sa kanyang ama upang magkaroon ng maraming anak. Sa kagustuhang makatakas, hinintay nilang nagpapahinga ang mga kubot na aswang. Subalit, sila rin pala ang binabantayan ng mga ito dahil sa naramdaman ni Laura na may planong tumakas ang dalawa kasama ang anak na si Yuna. Hinuli nila ang mag-anak bago pa man makalabas ng sitio Karimlan. Nasaksihan mismo ni Yuna kung paano patayin ni Laura ang kanyang mga magulang dahil sa sumalungat ang mga ito sa kanyang kagustuhan. Dahil sa bata pa si Yuna ay hinayaan siyang mabuhay ni Laura. Hindi makapaniwala si Mang Pedring sa sinapit ng kanyang kapatid sa kamay ni Laura. Ganoon na lamang ang iyakan ng magtiyuhin. Gayunpaman, naging masaya pa rin si Mang Pedring sapagkat natagpuan niya ang kanyang pamangkin sa hindi inaasahang pagkakataon. Sa kabilang dako, naging mapangahas si Laura sa pambibiktima sa Karatig Baryo. Maging ang mga bata at mga kababaihan ay kanilang binibihag upang gawing pagkain. Sa pamamaraang yun ay makaganti siya sa mga tao sa pagkamatay ni Luisito. Napahinto sa pag-uusap sina Yuna at Mang Pedring nang marinig ang malakas na pagpagaspas sa paligid. Batid nilang nasa paligid lamang ang mga kubot na aswang at malapit lamang sa kanilang tinitirhan. Napansin nila ang pagbubula ng mga langis sa loob ng mga bote. Umaapaw yun kapag nasa malapit lamang ang ganap na aswang. Sinabihan ni Mang Pedring sina Pio at Yuna na magtago sa malaking bato upang sa gayon ay hindi sila makita ng sinumang pumasok sa kuweba. Niyakap ng binata si Yuna habang nagkukubli sa bato. Napasandal na lamang ang dalaga sa dibdib ng binata sapagkat wala pa siyang gaanong lakas upang makipaglaban kung sakaling mahanap sila ng mga aswang. Mahigpit na hinahawakan ni Mang Pedring ang pinatulis na kawayan habang nagmamatyag sa paligid. Inaabangan niya ang pagpasok ng mga kalaban sa bukana ng maliit na kuweba. Palakas ng palakas ang pagpapagaspas ng mga pakpak ng mga kubot na aswang. Ilang sandali ay napansin ni Mang Pedring na may humawi sa mga baging na nakatakip sa bukana ng kuweba. Malakas niyang sinugod gamit ang pinatulis na kawayan ang isang kubot na aswang na pumasok sa kanilang pinagtataguan.
Subalit malakas na sinanggayon ng aswang kubot at itinulak ang matandang kuba. Nasaan ang lalaking kasama mo at ang aking aliping traidor, matandang kuba? Singhal ng reynang aswang. Nagsinungaling si Mang Pedring at sinabing namatay ang kanyang alipin. Ang lalaki naman na kanyang hinahanap ay tuluyan ng nilisan ang gubat. Inutusan ni Laura ang mga kasamang kubot na aswang na dakpin ang matandang kuba dahil doon nila ito pahihirapan sa sitio Karimlan. Narinig ni Pio ang sinabi ni Mang Pedring, kung kaya't batid niyang gusto sila nitong iligtas mula sa mga aswang kubot. Tahimik na umiiyak si Yuna sapagkat binihag ng mga kapwa-aswang ang kanyang tiyuhin. Tinakpan ni Pio ang bibig ng dalaga upang sa gayon ay hindi ito makalikha ng ingay. Naghintay pa ng ilang minuto ang dalawa bago umalis sa kanilang pinagtataguan. Tiniyak nilang wala na ang mga aswang na humahanap sa kanila. Huwag kang mag-alala, Yuna. Ililigtas natin si Mang Pedring. Sambit ni Pio sabay haplos sa pisngi ng dalaga. Sa kabilang dako, agad na itinali ng mga kubot na aswang si Mang Pedring sa kahoy. Galit siyang hinahampas ng reynang aswang ng latigo ng paulit-ulit. Sa paanan ni Mang Pedring ay may mga tuyong mga dahon at mga kahoy na nakapalibot sa kanya. Batid niyang gusto siyang sunugin ng buhay ni Laura upang maramdaman niya ang unti-unting pagkamatay habang tinutupok ng apoy. Natatanaw rin ni Mang Pedring ang mga bihag kung paano lantakan ng mga kubot na aswang ang mga lamang loob ng biktima. Tuluyan nang nagiganti si Laura sa mga tao sa pamamagitan ng pag-asik nito ng kasamaan. Samantala, magkahawak kamay na tinungo ni Yuna at Pio ang sitio Karimlan upang iligtas si Mang Pedring. Matindi ang kanilang pag-iingat upang hindi sila makita ng mga kubot na aswang na gumagala sa gubat. Dumaan sila sa likod ng kuweba kung saan naroon ang mga bihag na kalalakihan. Hindi siya nagpalit ng anyo upang sa gayon ay hindi matakot ang mga bihag sa kanya at mapadali ang kanilang planong pakawalan ang mga ito upang sila ay matulungan na makipaglaban sa mga masasamang kubot na aswang. Madilim ang paligid, lalo na sa loob ng kuweba. Tanging liwanag lamang ng mga iilang apoy na inilagay sa gilid ng kuweba ang nagsisilbing liwanag. Napansin ng isang kubot na aswang si Yuna na binubuksan ang kulungan ng bihag. Galit itong tinungo ang dalaga upang pigilan. Subalit, hindi nito namalayan si Pio na nasa kanyang likuran. Malakas na itinarak ni Pio ang pinatulis na kawayan sa dibdib ng aswang. Binusalan niya ng bato ang bunganga ng kubot na aswang upang hindi ito makalikha ng ingay. Kinausap ni Yuna ang mga kalalakihan na kailangan nilang patayin si Laura upang makuha nila ang loob ng mga kubot na aswang na sumusunod sa reyna. Pinamunuan ni Sebastian ang mga kalalakihang bihag. Nag-usap-usap ang mga ito sa gagawing plano. Agad na ibinigay ni Yuna ang matalim na itak sa lalaki upang may magamit na sandata laban sa masasamang aswang. Samantala, sinimulan na ni Laura ang pagsisiga sa mga tuyong dahon at mga pinutol na kahoy na nakapalibot sa matandang kubang bihag. Malakas itong humahalakhak habang nakikita na kumakalat ang apoy at nagsimula ng lumagablab. Maya-maya ay napalingon si Laura sa mga kampon niyang mga kubot na aswang nang marinig ang mga palahaw ng mga ito. Nagulat ang reynang kubot na aswang nang matanaw ang mga kalalakihang bihag na lumabas ng kuweba at binabato ang mga aswang na sumusugod sa kanila. Kani-kaniyang kuha ng mga bato at mga sanga ng kahoy ang mga kalalakihan
upang gamiting sandata laban sa masasamang kubot ng mga aswang. Malakas na palahaw ng aswang nang tabasin ni Sebastian ang ulo ng isang kubot na aswang gamit ang matalim na itak. Nag-alinlangan ang ibang mga kubot na aswang na sugurin si Sebastian sapagkat galit itong hinahataw ng patalim ang sinumang lumalapit sa kanya. Sino ang mapangahas na nagpalabas sa mga bihag? Galit na turan ng reynang aswang. Naningkit ang kanyang mga mata nang matanaw si Yuna, kasama ang mga bihag at ang ibang kubot na aswang na kumampi sa kanya. Nagngingit-ngit sa galit ang reynang kubot at inutusan ang mga kampon na patayin si Yuna at ang mga kasama nito. Gayon na lamang ang pakikipaglaban ng mga kalalakihan sa angkan ng mga kubot na aswang. Nagpalit ng anyo si Yuna bilang isang kubot. Ipinagaspas niya ang malalapad niyang mga pakpak at mabilis na lumipad patungo sa lumalagablab na apoy. Nakaramdam si Mang Pedring ng init at napapaso ang kanyang mga paa. Maya-maya ay nagulat siya nang biglang may humablot sa kanya palayo sa lumalagablab na apoy. Nakita ng reynang aswang ang ginawa ni Yuna, kung kaya't nagalit ito at tinungo ang kinaroroonan ng dalagang kubot. Napansin ng dalagang aswang na hinahabol siya ng reynang aswang, kung kaya't mabilis siyang bumaba at inilapag sa batuhan ang matandang kuba. Nagpalit ng anyo si Yuna bilang tao upang makapasok sila sa kuweba. Hinabol sila ng reynang aswang at galit itong pumasok sa loob ng kuweba. Hindi niya namalayan na nakaabang na roon si Pio. Pagpasok niya sa bukana ng kuweba, ay malakas na itinarak ni Pio ang pinatulis na kawayan sa dibdib ng reynang aswang. Inundayan ng saksak sa ulo ni Yuna si Laura gamit ang matulis na bato. Idang sandali ay nangisay ang reynang aswang at pasinok-sinok na sumusuka ng dugo. Ilang sandali ay dumating si Sebastian sa kinaroroonan ni Pio na naliligo ng dugo dahil sa pakikipaglaban sa mga masasamang aswang. Walang pagdadalawang isip na tinabas ni Sebastian ang ulo ng reynang aswang. Mulat ang mga matang nagpagulong-gulong ito sa batuhan. Kinuha ng lalaki ang ulo ng reynang aswang at lumabas ng kuweba. Ipinakita niya yon sa mga kampon na aswang, kung kaya't napahinto ang paglalaban ng dalawang magkalabang grupo. Heto na ang ulo ng pinakamamahal ninyong reyna. Sino ang gustong sumunod sa kanya? Mababanaag ang takot sa mukha ng iilang mga aswang kubot na tagasunod ni Laura. Maya-maya ay lumuhod sa harapan ni Sebastian ang mga kumamping kubot na aswang. Wala nang nagawa ang ibang kubot na aswang kundi ang pumanig na lamang sa grupo ni Sebastian, sapagkat napatay nito si Laura na kanilang reyna. Lumabas ng kuweba ang isang lalaki habang hinihila ang walang ulo na katawan ng reynang aswang. Sumusunod sa kanya si Mang Pedring. Maya-maya'y pinagtulungan ng mga kalalakihan na itapon ang katawan ng reynang aswang sa lumalagablab na apoy. Kung sino man ang mag-aasik muli ng kasamaan ay aking papatayin katulad ni Laura. Ako na ang bago ninyong pinuno! Sigaw ni Sebastian habang itinataas ang putol na ulo ni Laura. Nagsiluhod at yumuko ang mga kubot na aswang kay Sebastian ay huwatig ng paggalang sa bago nilang pinuno. Samantala, dali-daling hinubad ni Pio ang kanyang damit upang ipasuot yon sa hubad na katawan ng dalaga. Maya-maya ay niyakap siya ni Yuna. Ilang sandaling nagtama ang kanilang paningin. Hindi maikubli ni Pio na napamahal na siya sa naturang dalaga. Dahan-dahan niyang hinalikan sa labi ang dalaga at mahigpit na niyakap. Napatigil sa paghahalikan ang dalawa nang marinig ang palahaw ng isang batang babae. Natagpuan nilang nagkukubli sa bato ang bata dahil sa takot sa labanang nagaganap. Nakita ni Yuna si Yumi.
kapatid niya sa ama na nooy 10 taong gulang lamang. Pinakilala ni Yuna kay Pio ang kapatid. Sinabi niyang pinatay rin ni Laura ang ina ni Yumi sapagkat gusto nitong tumakas sa sitio Karimlan. Maya-maya ay lumabas sila ng kuweba. Bumungad sa kanilang paningin ang mga nakahandusay na mga bangkay ng mga kubot na aswang. Isa-isang hinahagis ng mga kalalakihan sa lumalagablab na apoy ang mga katawan ng mga nasawi. Nagdaos ng seremonya para sa bagong pinuno ng sitio Karimlan na pinabumunuan ni Sebastian. Sinabi ng bagong pinuno na gusto niyang maging payapa ang sitio Karimlan at mamuhay na lamang ang natirang mga kubot na aswang bilang normal na tao. Bawal na ang pumatay ng tao. Namuhay ng payapa sina Yuna at Pio katabi sa tinitirhan ni Mang Pedring. Naging masaya ang matandang kuba sapagkat nakasama niya ang dalawa niyang pamangkin na sina Yuna at Yumi. Kahit papaano ay naibsan ang kanyang kalungkutan sa pagkawala ng kanyang kapatid na si Rowena. Naging masaya ang pagsasama ni Pio at Yuna. Dahil sa kanilang pagmamahalan ay nanaig ang kabutihan laban sa kasamaan at nagapi ang reynang aswang, at sa pamumuno ni Sebastian, naging mapayapa ang sitio Karimlan. Wakas.